Pasyan na siya di man nagkate ako ano kauyak. O no wala uyang pa dito kasi kano ako na no mo ano na wala pa dito. O pa dito. Ano ba atong pa dito? Siya biyak rungdang ko na nila mo de siya bahay ng problema dito na siya ng problema mo atau ng problema ng po mo ito pa rupa rungdang ito pa ng na tayo mga sinakita ko na sa mga bagay na ko para sa mga hindi kayo mo ito pa ng mga kansana sila rupa so pa hinabang tayo ko siya so panagita pa naman usas sa ito rupa naglalang natin sa buhay. Naminkan natin ito ang nalaman. Naminkan natin ito ng isa. Naminkan natin ito pa yung mga kagyan ito pa naman na sa mga kaisa. O sige, ito pa na kami